Hi guys! Magluto tayo ng bangus sardines. Tara, samahan niyo ako. Una ay gumawa ng brine solution. 1 liter of water at 2 tablespoon of salt. Tsaka isoak ang mga nalinis ng bangus for 30 minutes. Kung mas maraming bangus, dagdagan ang tubig at ang asin. Pagkatapos niyan ay maghiwa ng carrots. Bahala na kayo kung anong design ang gusto nyong gawin. Sa akin, flower design. Pwede rin yung plain pero mas magandang tignan kung may design siya. Tapos, iayos ang mga ito o unahing ilagay ang carrots para hindi mag-stick yung bangus. I-layer ang carrots. Dahon ng laurel or bay leaves. At ang garlic. Sunod ay ang mga paminta. At ang na-brine na bangus. Lagyan ulit ng carrots. Garlic or bawang. Paminta. At bay leaves. At saka ang olives. Pwede rin kayong maglagay ng pickles. Ako hindi na ako naglagay ng pickles. Ilagay ang 2 to 3 cups of oil. Depende sa kadami ng oil ang ilalagay sa dami ng bangus na ginamit. Tsaka idagdagan ng oyster sauce. 1 tablespoon oyster sauce. At asin. Dagdagan ng 1 tablespoon salt. Tsaka 1 cup or half cup ng tubig. Takpan at iluto. Kapag nag-start ng mag-whistle, dyan ka na mag-start na magbigay ng oras sa pagluluto. Iluto ito ng 1 hour and 30 minutes in low fire. I-check na kung naluto. At pagluto na, ito ay ready to serve. Ayan na ang bangus sardines. Yummy, yummy!